What's up mga katropa? Welcome back to Animes TV. So for today's mukbang, basta basta kapampangan. Manyaman, syempre, yung pamangan. Yung pamangan tamo po. Sisig Kapampangan pong Kilayin. Kilayin. Kapampangan dish din po siya. Oo. Tapos meron tayong kanin. Tapos itong Toyomansi. So yan mga katropa, wala tayong collaboration ngayon. Kaya kain na po tayo. Kain po tayo mga tropa. At kung bago ka lang at napadaan ka lang dito sa aming channel, consider na mag-subscribe ka na. And Para the bell notification para lagi kang update sa aming mga bagong mukbang. Pagulo na? pagulo mo. Ulitan mo na eh. Sabi ko bisa. Pagulo mo yan. Kasing sasabi na ako. So, paano mga tropa? Kain po tayo. Dito ako sa Kilayin. Dito ako sa Sisig. Kilayin. Mahilig magkilay. Ito yun. Para sa inyo po, mga katropa. Panalo. No? Sarap. Itong itlog. Ito na tayo sa itlog. Kain na ng itlog si Animes. Siya yung puti. Sarap. Kilayin. Anghang. Anghang? Ano ba yan? Sige. Hindi, ang konti lang nung kinagat ko eh. Sarap. Manalo? Ayaw yung itlog ko. Sarap. Masarap magluto na Kilayin yung nanay ni Animes. Oo. Eh, yan, hindi masarap. Pwede na. Oo, pwede na. Nasaan ba yung tubo? Sige. Sarap. Sarap ng pulutan. May ano ka, sanmig. Buti nakakita na kaming sisig tuloy. Sizzling plate. Sizzling plate.
Sarap. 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 Open. Ang baso. Yan, baso. Sarap. Sarap. Ngong kanin. Bitin tayo. Gusto mo pa? Konti lang. Mari ka pa. Konti lang. Less rice ako. Yes, right? Bigat na kasi ni Hanamis. 80 na kilo niya. Tignan nga. $55 lang ako. Hindi pa siya nagmumukbang. Masarap din siguro yung lagi sa sizzling pan. Kilayin. Maalis. Sarap po. Pag nalipasan kang gutom, bilis mong ano. Sarap. Mas masarap yung sisig pag ano, inihaw. Mas gusto mo yan sa prito? Hindi. Kahit ano. Basta luto mo. Kahit hilaw ka ng ki. Ang hilaw. Hilaw. Hindi luto. Anong hindi luto? Hilaw. Hilaw na baboy. Hilaw na tilapia. Ayoko yun. Malansa yun. Sarap yun, inihaw, no? Ihaw mo dito. Pwede. Grabe. Hindi ko malasahan. May tatanggalin ako. Yung matatanggal na nail ko. Narinig na yung hito. Grabe. May gumagala. Sarap. Ah, sarap. Ang sarap nito. Gusto niya ako. Ang hanga. Nyaman.
Manyaman ko talaga. Sus Mariosep. Diyos mio, Marimar. Habang pong kumakain si Colette, shoutout ko lang yung mga katropa members ho natin. At yung bago si Kusina ni Miyat, yan. May channel din ho siya. Visit po natin yung channel niya mga katropa. At syempre, Mother Shingu, The Foodie Bee, Togs Videos, and Ma'am Shirobi. Yan, mga katropa members ho natin sila. So, sana supportahan ho natin sila mga katropa. Visit nyo po yung channel nila. Mag-e-enjoy po kayo sa mga mapapanood nyo po. At saka syempre, yung laging mga nakasuporta sa lahat ng mga Filipino mukbangers. Christine Ugawa, Bernie Lagangan, Abby Calderon, Isay Tisay, Let Calderon, Nancy Suson, sino pa ba? Irene Bass, sino kasi yun? Jessie Pastrana, Jessie ba? Jessie Pastrana, Fernand Constantino, Imelda Rojas, The Foodie Bee Armies, yan, si Babaeng Maharot, si Christy Espanola and Jerry Espanola ng Alabama, USA. Yan, mega love shoutout po sa inyong lahat. Maraming salamat po. Si Ella Barlaw pala, tsaka si Sarah Good Vibes. Yan. Thank you so much po sa lagi niyo pong suporta sa amin. At syempre, Eyo kakalimutan. yan, tutuking halalan. Basta Kapampangan, Manyaman. Alam nyo naman po, may gisa nyo. Manyaman. Ning Kapampangan. Ayan. So, yan mga katropa, Hanimis TV po. Don't forget to subscribe, like, and comment na rin po. Ayan. And click the bell notification para lagi po kayong updated sa aming mga bagong mukbangs. So, paano mga tropa? Bye-bye!